Hello YouTube! Welcome back sa ating channel. No? Sa araw na to, pag-aaralan natin kung ano yung SQL or MySQL injection, kung paano siya i-execute o paano siya i-prevent. So ano ba yung SQL injection attack? So yung SQL injection or SQLI, isa siyang type of injection attack na nag-execute ng mga malicious SQL statements. Yung mga statements na to, pwedeng i-control yung ating database or server gamit yung ating sariling application. Okay, dun sa last tutorial natin, gumawa tayo ng isang student management system gamit yung PHP sa MySQL database. No? Isa dun sa ating features ay mabibigyo ko lang yung information ng estudyante pag ako ay admin or isa ako sa mga admin. Kailangan kong i-login yung ating admin username sa admin password, no? Based dito sa ating database. Pero kung ako yung may alam sa SQL injection, ang gagawin ko lang, ita-type ko lang dito yung single quotation or 1 is equal to single quotation 1. Then ika-copy ko lang to dito sa password. So yun, no, nakalagin na ako as admin. So nabibigyo ko na yung mga dapat hindi ma-view. Okay, so ano ba nangyari? Paano ba gumana yung ating SQL injection? Okay, kung tatandaan nyo, ang nilagay natin ay 1 is equal to 1. Which is, alam naman natin, pag 1 is equal to 1, laging true yun. Hindi naman 1 is equal to 0. No? Pag 1 is equal to 1, talagang lagi, kahit anong mangyari, laging true yun. Kaya anong nangyari dun sa ating query, kung tatandaan nyo dun sa ating last tutorial, select star from users where username is equal to blank, tapos nilagyan natin ng or, diba? Or 1 is equal to 1 and password is equal to blank or 1 is equal to 1. So dinagdag natin yung or 1 is equal to 1 or 1 is equal to 1. So in-execute niya to, yung isang line of code na to, kaya pumasok. Okay? Okay, so kung ako yung user na yon, i-exploit ko lang yung system, no? Gagamitin ko yun sa advantage ko kasi nakakapasok ako as admin, eh. Diba? Ita-type lang natin tong 1 is equal to 1. Pasok ako as admin. Kasi nagkataon yung ating unang user ay administrator, kasi yun din halos yung ginagawa ng mga developer, no? Yung unang user sa kanilang mga database ay admin yun. So may malaking percentage ng mga developer ganun ang ginagawa nila. So paano ba natin siya i-prevent, no? Na hindi tayo ma-attack ng mga SQL injection na yan. So balik tayo dun sa ating login page on dun sa previous nating tutorial. So kung natatandaan nyo, kinakapture natin yung nandoon sa username text box saka password. Tapos yun ang ginagamit natin sa ating statement, which is yung select from student users where username is equal to yung variable na yun, then password is equal to dun sa variable na yun, which is yung mga post. So ang idadagdag natin ay yung MySQLi fill escape string. And so supply ko lang dyan yung ating post username, tapos sa unahan yung ating yung connection. I-copy ko lang din yan dun sa ating password. Okay, so ano bang ginagawa ng MySQLi real escape string? So lahat ng mga nilalagay dito na character sa ating username na pwedeng gamitin as o pwede niyang i-treat as SQL statement, katulad ng quotation, double quotation, yung mga union, yan. So yung select, pag gumagamit tayo ng mga ganyan, iti-treat niya lang yon as string, wala nang iba.
So, parang gumawa lang kayo ng paragraph tapos inilagay nyo lang dito sa ating user na variable. Tapos yun lang ginagamit niya. Tapos hindi na siya lalabas dito. Kaya nga real escape string, no? So, hindi na siya lalabas dito sa ating quotation. So, save natin. Then, itry uli natin, no? Yung ating injection. Or 1 is equal to single quote 1. Tapos, is. Yun. So, may error na. Okay, so mali yung spelling ko. Wala pala akong may. May SQL. Yun, so no password found, no user found na yung ating injection. So kinikilala niya na lang na a string yun. Wala nang iba. So yun, no, yun lang yung kailangan yung ilagay doon sa ating login.php. Siguro may mga katumbas na function yung mga ibang language, sa mga ASP.NET, sa mga C#, sa mga Visual Basic. Siguro kung kayo yung mga developer na yun, lagi nyo rin siyang lalagyan ng ganito, katumbas ng ganito. Iti-treat lang as string yung kung ano man yung lalagyan ng mga user dito, no? Okay, so yung ating login.php, ano na siya, ligtas na siya sa mga SQL injection na yan. So, yun, pwede na siyang ituloy yung pagdi-design, o pwede nyo rin siyang, kung gusto nyo, i-live na rin sa inyong mga user. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe or i-like. Then, see you sa susunod nating mga tutorial. Paalam!